Okay, magandang umaga mga kalodi, mga kahabis. Meron po tayong bisita rito. Bali si Sir Christian. Sir Christian. Ano, brain peace, no? Tama? Okay, Sir Christian brain peace. So, nabisita po niya tayo dito sa ating shop. So, sir, maraming salamat sa bisita. Baka gusto batiin yung anak niyo po. Ano pangalan ng bunso? Kriseya May. Hi, Kriseya May. Kamusta? Dito, daddy mo. Kasama ko ngayon. Medyo nakapagkwento ko kami ng kaunti. Kaya maraming salamat sa iyo sa pagsuporta sa aking vlog, ha. At saka sa daddy mo, tsaka kay mami. Mami, oh. Ay, mami mo, oh. Hi, mami. Thank you po. Oh, boss, okay ka. Baka may gusto ko sabihin. Yeah, napuntahan ko na si sir. Kaso, next time ka na lang pag pwede ka na magpunta dito. Oo, ha. Abangan kita. Dito lang naman ako sa shop, ha. Oh, ingat kayo dyan, ha. Maraming salamat. Wala ka ng pulso ba rin, boss? Okay na? Okay. Oh, mami, ikaw, mami. Okay na? Oh, maraming salamat, ha. Okay. Hi mga kahabis, mga kalodi. Kamusta kayo dyan? Ping Ymson muli nagbabalik upang magbigay na naman ng konting information sa inyo at mga konting detalye ng mga presyo ng ating gagamitin para sa mga bagong nagsisetup dyan. So kasi alam nyo mga kahabis, mga kalodi, ang pagsisetup ng aquarium, iba-ibang sukat yan. So iba-ibang filter system na dapat gamitin dyan, iba-ibang sukat ng ilaw. At syempre, kung ano mga alaga yung mga isda na dapat yung gamitin na para sa kanilang system filter. Yun yung naaayon at nababagay sa kanila. Hindi porket bumili ka ng isda ganito, tapos kukuha ka ng ganitong filter, tapos hindi naman pala pwede. So, yan ang mga hihimay-himayin ko na pwede kong ibigay sa inyo mga bawat detalye. Para naman na sa ganun may guide po kayo. Bibigyan ko kayo ng guide. Para naman na hindi kayo magkamali sa mga bibili ninyong materyales. So, at the same time, syempre, yung presyo. So, alam ko sa inyo, marami sa inyo, gusto malaman ng mga price ng ating mga gagamitin sa pagsisimula ng pagsisetup ng aquarium. So, ito, nandito sa likuran ko. Ito, papakita ko po sa inyo. Ito yung ating mga materyales. Meron tayong hang-on filter, overhead filter, sponge filter, tapos may mga LED light tayo. Tsaka mga pagkain ng isda na pwede nyo gamitin as beginners. Okay? Tapos, papakilala ko rin po sa inyo kung sino yung mga kasama ko rito sa shop. Para naman pag pumapasyal kayo rito, pwede nyo, kung sakaling wala ako, sila naman pwede mag-aasa sa inyo, ha? O ngayon, meron tayong bisita rito, meron naghahanap sa akin, aalokin ako ng agahan. Asan na yun? Agahan. Asali ka rito! Ayan, o. Ayaw mo. O, eto, yung kasama ko sa shop, sila po yung pwede nyo hanapin. Ito si Third. Ayan, si Third. Yun, si Third. Ayan, si Third. Third yan. O, yan ang kasama ko dito sa shop na umaalalay sa akin sa pang-araw-araw naming buhay dito sa tindahan. Gayon din si Kenneth. Ayun, yun, si Kenneth. Ayan, ayan, ayan. O, si Kenneth. O, siya rin yung isa sa umaalalay sa akin dito. Para maging maayos ang shop namin dito. Lagi malinis, maayos. So, madalas salita sila yung katuwang ko rito. Para pag medyo busy tayo, wala ako. O, sila yung mag-a-assist para sa inyo. O, tapos, ito naman si Almira. Ayan, si Almira Dico. Ayan, pangalan ho niya, Almira. So, siya yung nag-iisang babae rito na nag-a-assist, mag-a-assist para sa inyo, ha? Ayan, ayan si Almira. Pwede kayo magtanong kahit ano gusto nyo malaman. So, matutulungan nila kayo, ha? Si Almira, si Kenneth, at si Third. Okay, mga kalodi, mga kahabis. Okay, mga kahabis, mga kalodi. So, yan. So, ano ngayon? Saturday morning. So, ngayon lang kasi may tayo hanggat wala pang tao. Kung napansin nyo sa paligid namin, wala pang katao-tao. Okay. So, ngayon, bibigay ko na sa inyo ang ating talagang topic. At naway magustuhan po ninyo, ha. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating video, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pindutin nyo po ang notification bell para na ma-update po kayo sa aking mga bagong video. Okay? So, tutuloy pagpapatuloy na po natin ang ating topic. So, let's get it on! Okay, mga kahabis, mga kalodi, ito po yung mga basic na pwede nyo gamitin para sa inyong bagong setup, ha, mga kalodi, mga kabis. So, yan sila. Okay, magsisimula tayo dito sa air pump. Okay, magsisimula tayo dito sa air pump. Okay mga kahabis, mga kalodi, sa pagpapatuloy ng ating video, sisimulan ko na po tayo sa air pump tsaka sa mga small sponge filter po natin, ha mga kahabis, mga kalodi. Okay. Ang ating single air pump ay nagkakahalaga ng 150 pesos. So, ito po yung ating single air pump. Yan. Okay. Ang single air pump na to, magagamit nyo po siya sa 2.5 gallon, 2.5, 5 gallon, 10 gallon, hanggang sa mas malaking aquarium, hanggat kaya niya magkaroon ng air bubbles. So, pero most likely sa experience ko, kahit gantong akalaking aquarium, kaya nyo magbubbles. Lalo na't bago bilhin yung filter nyo, ha. Katulad nyan, yan. Yan, nakita nyo nagbabubbles na yan. Kaya nyo yan. Okay? Mostly, ginagamit to, mas advisable gamitin to sa mga small fishes. Okay? Para nga naman walang masyadong, alam nyo, yung water current nya, hindi ganun kalakas. Tsaka ginagamit to pang-decorate pang, sa malalaking aquarium naman, pang background decoration, magkakaroon ng mga bubbles, ganoon. Pag sa maliliit na mga aquarium, kasama na ang decoration bubbles at the same time, tsaka meron na rin oxygen. So, nagke-create na siya ng oxygen noon, ha? Okay? Ang halaga po nito, nasa 150 pesos po ito, ha? Ito yung tinatawag na single air pump. Okay? Sunod, ito naman ang tinatawag na double air pump. So, ang double air pump, parehas din ang trabaho ng single air pump. Kaya lamang yung iba, kunyari, dalawa agad ang aquarium, magkadikit. So, pwede na agad, dalawa agad. So, yung iba naman, ginagamitan ng splitter type, yung letter T, or kung ano pa yung i-coconnect nyo. So, kaya, basta malilit na aquarium, itong single air pump, kaya niya mga apat nga eh. Basta mababaw lang yung tubig ng aquarium nyo, maliit lang. Itong double, o kung ito apat, o dito walo, kaya to. Basta maliliit lang yung aquarium niya, kaya niya pagbabulin ang aquarium tank ninyo. Basta mababa lang ang water level at saka maliit lang, ha. Okay? So, ang halaga naman ng double air pump ay nagkakalaga ng 250 pesos, mga kabis, mga kalodi. Okay, ito yun, ha. O, basta ito, pagka air pump, mahina lang ang water movement. Hindi nakaka-stress sa isda ninyo, okay? Ito nga pala, ingatan yung mahulog sa aquarium niyo kasi hindi siya pang underwater. So, lahat ng karamihan ng air pump, hindi pang underwater yan, ha. Sinasabit ho yan, okay, pinapatong sa tabi ng aquarium, sa cabinet. Just make sure safe lang, huwag malalaglag sa tubig, ha. So, hindi po pwede. So, magkakaroon, may sira to, masunog pag nalaglag sa tubig. Tsaka baka makuryente kayo. Okay, kaya ingat kayo, ha. Now, tungkol sa sponge filter. So, kapag may air pump kayo, syempre merong sponge filter. Ito po ang ating small sponge filter. Pang 2.5 gallon aquarium tank. Ito po ang itsura niya, isang salop ng aking kamay. So, ito pong sponge na to, naglalabas na siya ng oxygen dito, bubbles at the same time. Dito nag-a-absorb ng dumi. Okay, ito po yung sponge na lilinisin ninyo once a week or once in 2 weeks, okay? So, ito, tinatanggal lang po yan ng ganito. Oh. Binabaklas ng ganyan, babrasin to. Ilalim, babrasin. Tapos itong sponge filter niya, ito, natatanggal po to. Yan, ganyan. Hihilahin nyo siya. O, tapos tututbrushin nyo to. Tapos ito naman, ini-squeeze-squeeze lang yan para luminis, ha. Okay? O, pag malinis na, o, babalik nyo na ulit. Ayan, babalik nyo siya ulit na ganyan. O, ha. Tapos ito, dito. Nababaklas yan, maraming hindi nakakaalam nito na ito ay natatanggal para malinis yung maigi. Okay, I hope nakatulong ako sa inyo, ha. Ito. Kasi ito, nagdudumi yan. So, babrasin nyo. O, tsaka nyo ibabalik ulit. Okay? O, tapos, balik nyo na sa aquarium. Okay, pang 2.5 gallon aquarium tank. Ang nagkakahalaga ng 85 pesos. Oh, itong sumunod na sponge filter, pang 5 gallon tank. Pang 5 gallon tank to, mga kahabis, mga kalodi. Mas malaki siya dun sa nauna kanina. So, ang pahalaga ng presyo nito ay nasa 120 pesos. Okay? Sumunod na sponge filter natin. Pang 10 gallon tank. Okay, pang 10 gallon tank naman siya ha. So punggok siya pero mas malapad na ha. Ang halaga ng presyo nito ay nasa 150 pesos naman ha. Okay, kanina 2.5 gallon, ngayon 10 gallon naman siya ha. Ito ay pang 10 gallon na aquarium tank. Sumunod na filter natin, pang 10 gallon. O, eto naman, pang 15 gallon, pang 20 gallon na siya. So, mas lumaki na siya. O, ayan. Kasi, mas malaki, habang lumalaki aquarium, kaya kailangan mas lumalaki rin ang sponge filter ninyo. Para mas malaki ang mag-absorb ng dumi. Para lagi malinaw ang tubig ninyo. Okay? Tapos, same thing din ang procedure. Pag gusto nyo linisin, natatanggal din ito. Hilahin nyo ito. Nababaklas, nababaklas. Tapos, tatanggalin nyo rin ito. Babrushin nyo, ha? Okay. Tapos ito, squeeze, squeeze nyo rin. Ang halaga ng presyo nito ay nasa... magkano to? 185 pesos. Okay? Mga kabis, mga kalodi, 185 pesos ng sponge filter na to. Pang 15 gallon na to, tsaka pang 20 gallon ha. Okay. Pero syempre, depende pa rin sa dami ng isda ninyo. Baka naman mamaya, malalaki na isda nilalagay nyo. Hindi na, uubra to. Okay? Ang susunod na gagamitin nyo na doon, overhead filter. O darating tayo sa overhead filter. Okay? O, ito naman, pwede rin siya pang 20 gallon tsaka 35 gallon. O, sa ibang mga aquarium, mas malalaki aquarium, dinodoble or tatlong ganito ginagamit, dalawa nito, para maka-absorb ng mas maraming dumi, para mas malinaw ang tubig nila. Okay? So, ngayon, yung iba, ganito ginagamit, especially kung maliliit ang isda ninyo, o kaya yung ayaw nila ng malakas ang water movement, puro air pump lang ang ginagamit tsaka sponge filter lang. Kasi depende nga yun sa setup ninyo tsaka depende sa isdang aalagaan ninyo. May mga isdang masaselan, ayaw na masyado malakas ang water movement, na-stress sila, namamatay. Kaya ito lang ang ginagamit nila. So, kaya naman dun sa mga maliliit na aquarium, maliliit din ang dapat na isda nyo ron, yun lang ang gagamitin ninyo dahil yun lang ang nababagay dun sa maliliit na aquarium ninyo. Pero may mga iba pang option na filter dun ha, mamaya sasabihin ko rin. Okay? So anyway, ang presyo nito ay nasa 250 pesos mga kabis, mga kalodi ha. 250 pesos po itong number 5. Ito yung sukat niya ha, number 5. Mas malaki siya. Okay. Ayan siya. Meron pang mas malalaki rito, kaya lang ngayon wala akong available. So pwede niyo naman tingnan sa inyong pinakamalapit na favorite niyo mga shop, baka mayroong available. Tapos ito pa yung isang brand, oh. Ayan, pares sila, 250 pesos. Isang kulay blue na box. Ito yung blue, tapos ito naman yung kulay green na box. So, pang ano na to, mga kalodi, mga kabis, pwede rin itong pang 20 gallon, basta 35 gallon, 50 gallon, pataas na aquarium na, ha? Para mas malaki absorbent ng mga dumi, mas malinaw ang tubig. So, I hope nasusundan nyo ako, mga kabis, mga kalodi, ha? Okay, now, tungkol sa mga isda na sinasabi ko nga kanina na naaayon at nababagay. So, basta pagka small tank lang ang aquarium ninyo, small lang mga fishes ninyo, mas okay po ang mga air pump at sponge filter lamang. Okay? Tsaka pag aquatic, actually pang aquatic plants, pwede rin nilang gamitin to ha. Itatago nyo lang sa likod ng halaman para hindi makita. Tapos may lalabas sa bubbles. So, okay yun. Pwede rin siya, ha? Kasi yung ibang isda, hindi po pwede yung malalaking filter. Tapos ang lakas ng water movement dahil sa mga pump. So, nahihilo yung isda nyo, nai-stress na mamatay sila. Hindi kaya. Kaya ito lang ang ginagamit nila, okay? Okay. Now, meron pa tayo isang klase ng filter na pang mamalit na aquarium tsaka pang mamalit na isda rin. So ipapakita ko naman sa inyo. So ang air pump, ano yan mga kabis, mga kalodi ha, hindi pinapatay yan, 24/7 ang andar niyan unless yung isda ninyo pwedeng tumagal or meron kayong mga isda na kayang mabuhay ng walang air pump. Tapos ang tubig nyo mababa lang naman. So pwede yung hugot-hugutin, tapos pag sasaksak nyo ulit. Pero normally, karamihan na gumagamit ng mga ganito, 24/7 tuloy-tuloy ang under nito. So naglalast siya most likely mga 1 year, 2 years. So depende sa brand na mabibili ninyo. Nangyari kasi yung rubber niya na nagpa-pump, tumitigas yun. So, pagka tumitigas na yun, kumukunat na, humihina na yung buga ng bubbles. So, nawawala na. So, pagka ganon, bili na kayo ng bago. Okay? So, ang next na filter natin ay ang tinatawag nating hang-on filter. So, sa mga gusto ng space para sa loob ng aquarium, para mas maluwag yung loob ng aquarium nyo, walang sponge filter na mailalagay sa loob. So ito, sinasabit lang to sa gilid ng aquarium ninyo. Yun lang, pagka ganito kaliit, dapat ang aquarium ninyo, mga kabis, mga lodi, walang brace. Walang braceless, ika nga. So ang tinatawag natin brace ng aquarium, ito yung nasa gilid nila ha. Ito, papakita ko sa inyo ha. Ito yung nasa edge ng aquarium ito. Ayan, oh, ito. Okay? Ito yung maliit na aquarium, oh. Ito yung 5 gallon, oh. Ito mga kabis, mga kalodi, ito 5 gallon na ordinary tank. Standard size 'yan. So ito yung brace niya. Kasi pag ang hang-on filter niyo masyadong maliit, tulad ng papakita ko sa inyo, ito papakita ko sa inyo, ha.